Hi everyone! It's Saturday morning. So, yes, every time na may off ako, yun ako magagawa ng aking mga bahay work. So, unahin ko yung aking bed sheets. Kailangan ko tanggalin itong mga to. Dahil para tuloy-tuloy ang labahan ng ating kumot. So, I need to wash my blankets. Mag-empty na naman tayo ng ating dishwasher. So, ano gagawin natin? Gagawa tayo ng ito na lang, fettuccine pasta soup gagamitin natin para doon sa ating leftover na chicken. So para marami tayong mailuto, dagdagan natin ng pasta. Yan, pakulo lang natin itong tubig natin. So, habang hinintay natin yung magkulo yan, tapusin ko rin yung pag-empty ng ating dishwasher. Alright mga dear, so dahil sabi ko, I'm gonna busy today kasi kung saan yung mga hindi ko na sinusuot, tatanggalin natin sa closet para mabawasan na yung mabubot natin. So, yan, ilalagay natin dito sa box para susunod natin kung kaya natin ibibigay kasi sayang naman nandito lang na i-stock sa closet natin, no? Kaya magbabawas ako ng konti para makarami pang maibigyan natin ng blessing, ano? So ayan, unahin muna natin part na to. Ito ay hindi ko nasusuot pero maganda pa siya. Maganda, okay to sa
Actually, galing sa ating sister-in-law to. One time ko lang nasuot. So, parang hindi naman ako at saka ito. Yung mga ikikip ko, lagay ko lang dyan. Paborito ko, kahit napalit-ulit. Ikip natin to. Parang paborito ko ata. Kahit paulit-ulit. Diba? ating closet. Siyempre, kinikip ko pa rin yung mga paborito natin dyan. So, ito yung makulay. Tsaka ito rin yung white na hanger. So, ito yung mga, ano natin, mga bulaklakin. So, ayan. Hindi pa ako tapos mga dear. Marami pa akong gagawin today. So,
So, yes. So, ito yung na-accomplish natin kay Paparo at nakatapon na rin tayo magtupi ng ating labahan. It feels. I think it'd be tighter. Yeah, I think this is nice. You can feel it. You see. Nice. I like it. Yeah, it's big though. They're both kind of big, but I feel like if I wear socks, you know, make it better. Walk it. There's I got space for socks. I think so. Yeah. Feel it. The top. Oh yeah, yeah. I think I like it. I like that one. The Sketcher one. I like this one better because like I don't like the S on the side. We got the shoe.